Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atamut taslim ala habibina al-Mustafa salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi kitabillahi wa sunnati rasulih ila yaumiddin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahm وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mahuli mga palanggan ko agama Islam, inuunong katan bang mukon mo napapractice. Misan ni magpanaw yaon bang kau di magdaran magpakapanaw na malaon na kau. Ununong katan. Uno katan hinang bang wala mo na exercise imbaran mo kaunitan ko. On waktu panagnaan sadya makusog ka. Lumukayan to hain niya. Binsan ako sa mayta, maluway ka hapuson. Sa wala mo na practice. Nainini mo na tungod pang ibadat launta. Bukod kita aon ang di nakakunaan kita o maglungos ka to. Pasasin amo in pamarat saya tayad to walom si pangatayan ta amo niyan to imangdahi ka to maglid paamuin hikakusugsin pag ibadat. Labi aula na tuod biya na sindomi ni karway dom na kita niyo nagtahajjud. In pagtahajjud na to bangin tao ang pamakapagtahajjud bang siway na lalatul kadara sa komunitan siya. Siya bang nahinang niyan every night, muna, late na tod kanyo. Late na tod kita niyo hapag program sin life. Bang kau, magpakarumog ka lang niya, family planning. Magtuy bang family planning na mo, mag-control sin anak. Ha? Amo niyan, mainkan mo kita ang family planning. What is mean by family? At iniyap-yan mo asal in pag-family mo. Bangkaw nagplano mamibadyo, asal ingat tunubang uno imbadyo amon tumop kay mo. Bukon ka. Mamitaw pa, plan mo asal bang uno size in taon pa. Bihon mo. Para di kumangi in pagsuot mo. Ngayon kita, before kita, wala initod at natalita, sa maping kita, kasabunan niya, kamatauran, yung naman usok pababay, materialistic. In aturun ta, amuin, mga book, pages, ako na dyan, cover. Cover in aturun ta, wakon aturun ta, yung aturun ng luon niya. Naman jari, hawag to kita, inibig mga long saldat, ataas na po, 30 minutes, na mataas na siya ito pa ako in 30 minutes. Panagnaan, unhalong sinuta, mag-asawa. Bihad to, mag-asawa. Pagkapag-yam lang mo mag-asawa, bihad iining pag-asawa yaon lang niya, mag-asawa, magtiyaon, magsuok, pag-ubus magkaanak, amo niyan to. Bukod ka. Pag-ubus, manglag kamoy anan, ipagbuy, anak kasawa, amo niyan, tinalam sinuta. Sumangawa, bang muakaroon, yan, di ko siya kaingatan mga kakuruhan na kauna. Kakuruhan na kauna. Actually, wala ako na biat, dahil nga dyan kukuro, wala ako na biat, sing kakuruhan na kauna lang niya, mga mag-asawa, ininangon mo. Suway na ako nakapangadji, maray na ako makatalos. Maray na ako makatalos, nag-consult na ako pa kuro. Kaya pag-consult, yung guro kaya pag-consultan, Queen Umur niya, hanggat tos iman 7 tahun. Anak niya, iman, ingatan na si mga kakuruan, nagpakagwa-pagwahula. Inanak niya, iwan hingap po niya katanan ng anak niya, Dr. Ramadan Albuti. Ingan sin usek yaon guru lagi do kamo before siya miya Taiwan week
1 week naghino ka mo masjid. Siya mo jadi na makarungog. Di na makakita, makarungog pa isab. Aun yan, di pa makarungog, di pa makakita. Ang pinsyad to, in consult ko kanya lang ko siya, maray na ako mag-graduate, maray na ako mo ipahula. Unuin hinangon ko. Alhamdulillah Rabbil Alamin. In advice niya ka ko, alhamdulillah, naakad ko isab. Misan aon di mga di maakad, tiyo-tiyo na. Ikaysa niya, law niya ka ko, bangkaw mag-asawa. Bangkaw mag-asawa, siguro hatuod in maasawa mo, amuin, mahinang mo partner, hakabuhi mo, sampay marapad law akhirat. Kung mag-asawa siya dyan, busya dun niya, ibigin ka tuwera-wera. Mahinang mo partner, dun niya akhirat. Pagkakaw yan ng adji, bukon ka businessman, suway inline mo, sibuk ka mo iwan inline mo iwan sinasawa mo. Banginao mo, mabaya mag-agama, suway na sabi ng asawa mo, inhaon niya, mabaya mag-agama. In asawahon mo, amuin law niya, asalin niya angan-angan niya, makamana siya isang tao mag-agama. Inikaw siya, ya angan-angan mo, makasawa siya tao mag-agama. At nagbaki naman sibo in wishes. Sibo. Ano niya to? May nangtayad to. Yung problema na kalano na kita. Late na to. Sa mga suwol, ang patsan. Mga suwol, imansin mga nabitwanan, imansin, aw nabuk na karikako. Long niya to, ang lawang iba ko asawa. Uy, long kumitaw yung asawa mo. Long niya awon, siya di mag-aagama. Problema na pula. Long ko pilain age, sinasawa mo yan, hindi mag-aagama yan. Aw na long niya anak na mo, 2. Long niya mag-23 na. Nalong ko bata pa. Long ko in madrasa, Salamat Islamic Institute, o pinaasawa mo. Scholar siya, papangadyo madrasa. Duman na ngadji, sampay na hinang guru, biyang guru na naging ang madaris, nalong ko tuwan mag-asawa pa, kauri na, sablaw niya, iyaangan po, nakawayaw na kanya. Amurayad to. Misan na kulong niya mag-asawa, magpataw siya na asawa, hindi siya mag-aagama. Ha? Amun yan. Naman jari, bangkaw lang niya, sumuok na pa-asawa mo, lang siya nag-advise ka ako, sumalam ka kanya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kung niya ito, magsambayang, daag ko muna sa luna mag-ail. Ang pagkaw mag-ail. Ang pagkaw sumambahayang kamu karwa, ikaw'y mag-imam. Sumambahayang kamu inyat niyo, magsukur kamu Allah Ta'ala, simampay kamu paamuin darajat at inya, aun na kawajiban. Pag-uwas mo na sumalam, kanya, ngunji ka pa Allah Ta'ala, sumalawat ko pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pamusya iyan. Saldam sad biya nakabinta in lecture tani nga bulan Ramadan sa aun dito ikasinting tas tungod sa pagtahajjud. Sebab misalnya sabi kita magtuyo, magpangwayro magbati ka to. Ha? Inalam ta may kita bang nalubatin lilos. Pag asawa mo mag-ibadat ang latin alam mo. Yun na magkakunahan. Ikaw na mag-cellphone lubat pa pinasabo di ba? Bang nag-ibadat di magkalubat. Ikaw na pa rin kayo. Pag-on tamanin hadis. Baytai itudlo mo yung baran mo, alupan niya, inakuban na mo na. Kana mga imagination niya. To yan. Ikaw siya, pasawa ko na. Tumtumain ako ang kawajiban, ang responsibility ko toward them. Ingat atoon. Bukod mo ingat tumuhad jabang konsen ko. Ingat mo sa jabang ako. Sa ingat na. Lawa ka di. Halay ko. Sindua kita in among kawajiban ko, responsibility ko kayo. Namikyan sabi ako, ingaton ko. Gana-gana, di mo mahinang, mapatumtum takaw. Uy lang, ispan kawajiban mo yan, kakuin yan. Uy, ngin yan. Ang pamuna iyanon, inasan. Tumtuma, in ikaw di na kau makaligtas ka ko, makatarang haapinar ka, jahannam. Di taray sa kau maligtas. Uno, dahil haapinar ka, jahannam, asabab yan to, maglumba-lumba kita, magligtas, yung ginhawaran ka, dahil haapinar ka, jahannam. Pagka ikaw ang kiawajiban marikako, in ikaw ang kiawajiban kayo, indua kita. Ang kiawajiban tapatuhan Rabbul Alamin. Patungtong. Nasa to.
Amo na tinaw. Darahan mo magmiting-miting. Misan yan to kulangin pangatin niya. Probon niya yan to. Lang. Nabukunta kawya sa akal na silingkat mo, akal na sinapsu. Sabab ni napsu, ini misan pa kayo hibutang. Aun waktu tuan, bangin asawa mo, nag-spray si Mahmud, si mga perfume, bangway napsu mo, misan mo aturun. Sumot mong kayo, busy ba ako? Sa way napsu. Siya bang numatungin napsu, misan niya tapusin na po mong itbawis, gululun mo lang. Pasal di matong. Hati ni napsu bukun sa stable. Magbuwa, magsud, magbuwa. Namangyat din maksud ta mag-asawa, may akita sinimihan hadyan. Sa maksud ta, amun, mamukad. Dan, bukun ta kawya asawa ka na, marayaw ka rin kako, misan na to siya mangi. Himay ta mo kanya, ito bukong panukal-nukal. Labi marayaw ko rin kako. Ang kanta kawya asawa, pasalyaw rin pag-aga maroon kayo mo. Probon niya yan, hindi siya mawaya ma. Kumangi inwisis murun kanya. Iman ang takaw asawa, pasal amuin maka, hindu anak ta susungon. Probon niya siya mga talang. Mahinangin anak mo, ay nasawa mo ba iman, pagwasian mo yan. Ang pantulit na kita. Naman dyan. Aun waktu, isa pa yung iman kayo mo lang. Puno ta indong Lailatul Qadar. Ba't kita makapag-ready magtahajjud? Naroon na inilaw si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Misal kung Lailatul Qadar. Misal nung rahimallahu imra'an qama minal lail. Rahimallahu imra'an qama minal lail. Tiya ulungan sin Allah Ta'ala inambuk. Usog. Natungtungon na to, bang iman, rahimallahu ay tiya ulungan na sin Allah Ta'ala imaanan niya ukab na kayo ng lawang sin surga. Ba't misan kau nag-ibadat mapun may naat, naungas na ko pag-ibadatan, magkawala kaya ulungan sin Allah Ta'ala. Sabi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu ahadukumul janna bi amali. Tumtumon na to, ay ko mag-trust, amal mo. Lang mataon na ibadat mo, niyasan na ko, ada kalapasaw ka ta. Ha? Di lang niya makasud-sulga, inhamuk din kanusin amal niya. Uy. Mabiyad to. Diyos hindi natin makamaliban. Sampay ikaw ya Rasulullah, sampay law niya ako. Hatta yatagamad yan ng rahmati. Sahin nga masakop niya ako sa rahmat. Naman jari. Di siya kita madalo mo din ako mag-ibadat. Nampalihap kang dosa, mag-iinisam. Sa di ikasud kay mo pasulwa in amal ibadat mo. Suway kaulungan sa Allah Ta'ala. Nakuno kita kaulungan, example tuwan. Long kuhin ang iba ko tamis. Among favorite queen color niya. Even in bulsa niya hindi. Among favorite ka ito galing dagusin hinangan. Naman jarin hinang mo, sulang iban sin kabayaan ko. Di ko yung bayaran, gaman di wala na kayo. Nakanin puin, nag-ibadat kita, di mag-amoy ba sin akan sin Tuhan? Duman ang ibadat kita, wala yung tiyayma. Wala kita kiulungan. Gaman yung walang nakatintuan sa pagmayta, ipapahinan kayo mo niya, undo kayo hinam mo. Diyan na silang kupiyan, ginawang kayo mo kano, ipapahinan kayo mo din bursa, lutang mo diya tayo ko din bursa. Nampan ako doon ka lang, naman jari, mga kataot ay mahagam Islam. Hati niya inulong sin Allah Ta'ala, doon, halong si pangatayan mo. Bukon ha uno, bukon ha hinang, bukon ha aksyon. Ba't bang aun waktu nagbiya kawayan, nabaka mo siya yaw. Yung mga naglubak ko, mga hilam at mga biyak. Nangunatong, asuntok mo niya. Waya turusa mo. Sabab wala na ono. Wala yakaran si pangatayan. Sa bang di mo siya maapon, di ko siya bilang kamaapan, kamo lang, wait ano ko tiyon. Doon ka lang ni Korso, wait ako tiyon. Na magdusa na ka. Uway mo tiyon. Sabi ko, sabi ang mga, pag kung nakagisin kamatisin, wala mo tiyon, di mo bayaran. Lumala ko tiyon, makapagbayad ako. Siway ko mga tiyon. Uy, ko kita yung kamatis mo diyarang. Siway mo ra bayaran. Nabihayan mga kataot ay mga urang na agam Islam. Magkiaulungan siya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimallahu, kiaulungan siya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hati na ulong sin Allah tum tumanto amo na yadto in kay. Amo na yadto in uno in konsinsul ka bukun amal ibadat ha. Sa inhi amal ibadat, may ta kita magamal ibadat, may ta. Pasal hinangon tahagdan taytayan sungkit sin ulong sin Allah taala. Subay ta magraw madawhat ta isab in uno. In ulong sin Allah taala amal ibadat. Adapon aun waktu bang pagkita bang marayaw in maksud mo madawhat mo inulong sin Allah taala how without amal ibadat. Example. Ini riwayat tentang palakitab. Hambok tao hinang niya nangiyad namunuad niya tuwan ba? Pag masyad jakilir. Kamukha na sin tao ba't kita amin na lang mamuno ko sayan. Hadilasin life niya mabaya na magtawbat. Hati ko yapos na mamuno. Miyan to pahambok diya mga kasi matag siyam na kaan na puno niya. Law niya hambok ka na ali ka mo, magkaw pangasubuan si mga tao. Tao mangiyan. Ay mo jawabi singi. Gaman haunon mo siya ligtason. Alaw niya pa imam. Ano ba ini? O pa ba kampunan ko ini? Law niya may tao ni dosa mo. Niya mamuno sa jam. Mataw din na muno ko. Alaw niya way na. Napagkalaw niya way na karusa. Mununta na isang tao. Labi ono din imam. Jawab imian siya. Way na law niya. Ano? Salda mo nun. Nakad to pahambuo. Law niya pa imam. Ustad. Ano ba ha? Ang punong pabahin doon sa ko ini. Law niya may tao doon sa mo. Nabuno ko lang niya tao. Uy, law niya tiyo udah sayan. May isang palaw niya di magpakinto sa mo palangit. Bangkaw na ngayon kamaapan ng ampunon na kaw. Na good. Oo. Kaman siyom niya 5. Oo, nalaw niya pa tamang tawbat ako. Ngalawang sinburo. Namang ko problema ko di makahati sa basyara. Pag ako magtawbat, ikaw rin halahula mo. Ikaw rin hakauman mo. Sabab ada kala sumud ko pa masjid, dumakat ang dawra ka rin talong masjid, yan nalaw ni mamumuno. Yan rin rakatik. Dito kawaro kayo hula magtawbat. Siway na kawayad ito mga dumayaw na bihang malawa na kawa pangatod sintaw ng kauman, magbalik kayo na kopya-kopya mo. Uy, nakaw, mamumuno siya, ano yung kita? Mga pilatahon na. Siya nagtatawbat na to. Miyanat to na siya, pagpawala yaon. Sa ko'y pamisan zero. Zero balance pa siya, ibadat, zero balance. Sa 100% full na, hipo na ipangatayan niya, kapagtawbat. Ikhlas. Pag-abot pa lugar, sa mga ininlugal si hula yaon, yari lang po, yari in boundary, in tunga. Pag-abot maun, miyatay. At inyaway pa miyabot pa uno. Paamo in boundary, miyatay na roon. Di matuni kamatay. Nasiru balan, ibadah. Ni maugin dua malaikat. Malaikatul adab, iban malaikatu ar-rahmah. Yung malaikat adab, magkawa ka niya, magpasun panarka. Naagaw ni sab si malaikatur rahmah, may ta. Pasuro ka. Anong niya ni panjari? Siya pumulong niya, way kaya, ingkat beta sintuhan, ing tao ni mag-ibad, palong narka. Nalong niya, tawat na way sab, naway palong niya nakamal ibadat. At niya, inhukuman niya, tuwan justice. Ito Allah Ta'ala, in kita, magpakuha niya sinhukuman. Di ka makajari imyan, aw niya, nagbuno iban satro, nagbuno si iban satro doon. Nagbuno, pansin satro. Miyatay. Hukumun mo sahid. Sa hukum Allah Ta'ala kung sa'id may ta, nagbuno ko sa satro, pasal sa gawin kayo niya. Pasal sa gawin cellphone niya. Pasal siya gawin gasolin niya. At taon na nasunogin bahay niya, magsabil. Damo kung siya sahid. Sa pangatod ta, pagka nagbunong iwan siya sa satro, sahid, hiukom ta sahid. Na, imalaikat ka siya bakato. Hiukom siya, palumnar ka, pasal may ta, uy, nakapag-ibada. Inyat to isang, pagka-aunsahin niya mag-tawat. Masurun siya. Nanmiyat to siya pa Allah Ta'ala. Ya Allah, inipon mo ini. Uway nakapag-ibadat lang siya ng buo. Uway mo siya na siya. Ang iyakad ko, imbayta mo, ingkata di magapalibadat, pakain, palumnar ka. Nalaw siya ng buo. Inikaw siya mo, sabi ko, Lo niya Allah, insya yaon ipon mo, kaya ingatan mo. Di katapok kay mo, insya mabit na nagtawbat na ikhlas na. Namiyatay.
Na pihantang sin Allah Ta'ala yung kaadilan niya. Long niya syukuran niyo. How siya masuok, dito siya inukuman kanya. Bang siya masuok, hapiag masyatan, panumnal ka. Bang siya masuok, pagtawatan, palam sinsul ka. Ang pamiyatay siya pagtaw no, masuok papagmasyatan. Nabi pun, di matungin dua malaikat, nag-ordin Allah Ta'ala, Jibril alayhisalam, piyaw tungin lupa, pagsukot masuok, pagtawatan, yan nakasudsul ka. Waya malibadat, may na nakasudsul ka, pasal nakawa niya yung ulong sin Allah Ta'ala, dahil nga pangatayan niya. Waya nakapagkamalibadat, siya, nakawa niya, napusok niya, inkun, sinsul ka, amun kaya ulungan sin Allah Ta'ala, pasal sin ikhlas yung pangatayan niya magtawad. Mga kataw tayo mga harap ng Islam. Open lawang sin Tuhan Rabbul Alamin, labi aula ng kata. Bukun yung magtawad, papasan sadya. Bang amuntun, ikhlas yung tawad na bukun, papasan sadya. O papasan. Away na rusa mo. Sabiyay ta suratul Furqan. Intaw nagma siya. Ang pa siya nagtawad, ikhlas. Bang imbugat sa upama, imbugat si masyat niya sa pikul. Ang pa siya nagtawad, bayaran sa pikul, karayawan. Yada suratul Furqan. وَمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Isusyo magtawad. Whoever, isusyo magtawad. وَمَنْ تَابَ. Usog babae, wala kiwan. Magtawad. Iyan to ang nakilbalig ha. Ang pembata-bata, libre na sila. Indupang-dupang abnormal tao, libre na sila. Oh, dia ajak kita makayan sana do abnul makita miyatay. Sila pasulog abang miyatay. Bata-bata miyatay inukuman kayo na well done mukhalladun. The servants of the people inside alam ni sinsuga. Ning kita makaingatan. Mangharap pa kayo nindungan ta. Pahimba pa paunasan, pahinang mangi, tinang marayaw. Nangkan na saong di lang kita kaidan, katalog sing kabuita supaya kita di malaong sing kabuita sa ang katalog, di lang kita, wala kita iyawang. Umita niya ako siksa. May dapat ka pasunod palang naka. Nadin, piyarahan ko sa pamando, wala ko sa piyahan. Daman si ulang mo. Nabiyaot. Mamagtawbat na. Nagtawbat na. Kalas, ubos. Ang paing kita, di kita magkayalwan, Tuhanin na maita. Tuhan, tuhanin na maita. Yan na adam, innakum tukhti'una billahi wa nahar. O kamu anak Adam, the son of Adam, you are committed mistake, dusa, do adlaw. Ang panabiyayta sin Allah Ta'ala, wa ana, bang email niya, in ako, nakingatan da Tuhan. Agpurud dunuba jamia, basta ko na. Bang piman kay mo, Tuhan, so pa ma, miskin kau. Wayron kamuyanan mo. Ako'y magdiril kay mo sin, milyonary ako. Ako'y nagpakaon kay mo. Miskin kau. Napangayon ka ako dalan, ikaw masipog, ikaw maluman. Allah Ta'ala. Tagarong pagdurusan kau dumadlaw na ampayin ako, mga ngampun simdo sa manawat maslag, pangayon ka mo kampunan ka ako, ampunan ka mo. May kita mag-istanday. May kita maglawas in time, sinwakto. Ingkaingatan ta, nobody can escape from death. Kung siyong pulis na tumaykod. Mga Ustad Mukta, bago nagkikita, ganito na. Oh, alhamdulillah. Nag-lecture biya ini. Ito na, Jima. Nasa nag-lecture dito Mubarak. Nasa babiyat mga katawin. Suway lumadlaw, every time of moment, yatali tayong kamatay rumatum. Naman, dyan na. At kami nakiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napuso, sinya induda sin Allah Ta'ala. Na, angkan na, isusulong na, waman taba, wa amana, bukong nagsapagkat, isusun nagtawbat, wa amana, salta, piarat saya niya na, in aun siksa, mahaplos maulul. Piarat saya niya na, in aun tungbas, halom sinsul ka, pamaray. Piarat saya na yung katadak, wa amala amalan salihan.
Sarta nag-amal na sa sininang unong amon pure. Salihan mana niya pure. Yaw masyat pure. Uno. Faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. In mga rusa nila yadto gantian bayaran sin Allah Taala para pamarayaw. Masyat ay rin mayad. Basta ko nagtawbat na. Mayta wa kana Allahu ghafurar rahima. Sababin Allah Ta'ala, makasimalah siya. Kataw mga yung pun tawbat. Nasya ito, rahimallahu imra'at, ikaw hambuk kosog, kaya ulungan ko sin Allah Ta'ala. Bangkaw timindog sindom, yung kaumin ahli mo. Damik yan, ayaw masusay babay. Wa rahimallahu imra'atan kamat minal layl. Kaya ulungan sa sin Allah Ta'ala, inambuk babae, timindog sindom, yung kaunin balang niya, yung kaunin anak niya. Allahu Akbar. How ko makabak? Naglulumba-lumba, indo magtiyaon. Siwo in tuyo, in bang mamagdakan, dinima ka na. Bukon sa Diyos, nasabi at mga katao, tayo mga kamasilam, makiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang mampiyahawa sin Allah ta'ala, inumulat ng marayaw. Salta, yung pangasubo, in marayaw, pagpangayoon patuhan, pagpangayoon, imangi, pagpangayoon, answer ka mo kono, imbangi, pagpangayoon. Pwede ka mo rimansyo, di na kabayaran, di na kapagamahan. Di, pagpangayoon, atay hugkaw. Buko natin ko sigurista. Pagpangayoon ni marayaw, muna marayaw, o Tuhan ko, di hili ako pasan niya nga doon niya akhirat. Bukon ka, yang ngayon ito taway. O Tuhan ko, pahabay numon ko hinang marayaw, yang ngayon taway. O Tuhan ko, di hili ako linjik, o Tuhan ko, pasala ko para iman, yang ngayon taway. Marik tuan. O Tuhan ko, palayo ako mangi. Yang ngayon taway. Yang ngayon. O Tuhan ko, ay pahin nga mangi, ay magpapasawasin babay di mag-ibadat. Yang ngayon patutoy. In mangi pangayoon. Palayoon. In masuk pangayoon. In marayaw pangayoon. Pasukon. Amun niya. Katanyan pangayoon pa Allah Ta'ala. Ang kanangyangan doa. Ang kanangyangan doa. Pangayo. Siwok din pangayoon mo. Palayoon din kayo mangi. Iwan pasukon din kayo marayaw. Yang ngayon na pa Allah Ta'ala. Namura-murahan. Isud na to patuhan Rabbul Alamin. Pangman kita niyong tihaba sa Allah Ta'ala. Namula tayo ng marayaw. Siyarta pangayoon na to. Doom adlaw. Bangman amuin. Ma-identify in kamatay na to. Hay nang marayaw. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Allah magpulana dunubana. Allah magpulana dunubana. Ya Arhamar Rahimin. Sallallahu ala Sayyidina wa Nabina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa alaikum. Alhamdulillah. Rabbil Alamin.